Nagdidilig ako mga mahal, mga langga. Super init dito. Baby Tamar here. Baby Tamar tree. Super init. Kasi ang aking munggay. Didiligan ko rin kahit paano. Para din yan siyang ano ba. May buhay din yan sila kasi nakabili ng ano ba. I mean, ibig ko sabihin kawawa naman pag hindi diligan. Masasaktan din sila. Namamatay din yan pa. Sobrang init eh. Baby tama. Mga tamar namin. Ang dami. Ang laking bunga dyan ng ano. Lemon. So yung lupa. Sobra. Hindi na nag-survive akong malunggay. Oh. Grabe. Dito natin ang aking mga manok. Chicken, good morning. Maluwag din tong garden ko dito. Pero mainit lang. Ano yan siya, gumami, ayan na, sampagita, bougainvillea. Okay. Hilahin natin doon. Angos. Hala. Tumabit pa talaga. Balikan natin. Sumabit. Sumabit ang hose. Pa yan. Kaya hindi ko mahila. Yan. Daming puno. Kaya hindi ko siya mahila-hila. Okay. Kawawa naman. Super init ito. Ginoo ko. Kawawa ang mga tanay ko. Morning guys. Lemongrass. Papaya. Ligo-ligo na sila. Moringa sa galon. May dahon na ka. Iguan natin yung puno. Ating violet ng kamote. Oh. Yan. Hala. Tumasmon. Mabango yan. Ito naman ang kamote ko. Laman lang siya, laman. Tinanim ko laman.
Thank you for watching, guys. Okay, katay na natin. Namunga ka na, papaya. Ito yan. Malunggay. Ayan, laki na ng dahon. Lemongrass. Kamuti. Plus. Tapos na ako nagdilig. Bye-bye mga halaman, mga garden. Love you.